Wala rin naman na makakapansin pag nawala ako, diba? Baka nga ikatuwa pa nila eh. Alam mo, subukan mo lang uli at ako na mismo ang sasakal sa'yo. Hindi ka na nga nakakatuwa. Boy, ang ganda ng buhay. Ang sarap mabuhay. Bakit mo tatapusin ang buhay na binigay sa'yo ni God? Hindi lang love life ang bumubuo sa buhay mo. Nandito kami. Ang trabaho mo. At marami pang exciting na bagay sa mundo. Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involve ka dito. Violet! Tara, dito! Uy, sorry late ako ha. Oh, anong meron? Bilisan mo ha at panggabi yung shift ko. Hindi ako pwedeng malate. Oh, sus. Oh, shut ka muna. Ano ka ba? Anong oras pa lang mo? Tsaka papasok pa lang ako mamayang 6. Huwag ka na pumasok. Siya nga pala, friend ko, si Jaden. Hi. Hi Violet. Alam mo ba, itong si Jaden, may gig sila sa bar sa tabi ng food park na to. Tara, load tayo. Hindi nga ako pwede. Panggabi nga ako. Ikaw talaga. Dapat di na kita inad sa Facebook eh. BI ka talaga. Ito namang si Violet, parang di ako na-miss. Sige ka, susumbong kita kay Charlotte. Eh di sige, kahit dito ka pa magsumbong. Eto phone ko oh. Sus, sumbongera ka pa rin sa GF mo hanggang ngayon. Tara na kasi. Bukas na lang. Off ko bukas, promise. Ikaw pumasok ka nga. Nag-skip ka na naman ng klase no. Aba baka magka-loyalty award ka niyan sa school sa sobrang tagal mo mag-college ha. Oh, nakaka-offend ah. Biro lang, pero totoo. Mag-aral ka nga. Jaden, sensya na, pas muna ako ha. Dumaan lang naman ako talaga. Bye guys. Ano, ganda niya di ba? Sabi sa'yo eh. Oo nga. Oh, ano naman ngayon? Eh di ba pare, sabi mo, gusto mo muna makalimutan si Annie? Oo nga, pero hindi sa pamamagitan ng sakit ng ulo na naman. Hirap makipag-deal sa mga babae pare. Sobrang labo. Kaya pala 5 years na kayo ni Annie. Maniwala ka pare. Malay mo, si Violet pala ang mas swak para sa'yo. Ibenta ba daw yung kaibigan? Not really. Yan kasi si Violet, matagal ko na yan din nakikita. Pero ina-update ako ni Charlotte about her. May pinagdadaanan yan eh. Ano naman? Interesado pare. Anyway, may nakarelasyon kasi yan dun sa prayer group nila. Sinabi nung guy na secret lang muna kasi nga hindi encourage ang relationship sa grupo. Pero nalaman niyang hindi pala talaga siya mahal nung guy pare. Bakit daw? Para saan pala na naging sila? Eh kasi pare, itong guy na ito, may iba palang gusto sa prayer group. Ginawa lang niyang reserva si Violet. Kaya nga pilit niyang tinatago na GF niya si Violet eh. Kasi hinihintay niyang sagutin naman siya nung isa. Saklap, di ba? Kawawa naman si Violet, no? Oo pare, gaganyan-ganyan lang yan. Pero malalim ang hugot niya sa buhay. Kaya nga kung ako sa'yo... Pare naman, gusto mo bang masaktan lang siya uli? Alam mo namang loyal ako kay Annie. Loyal mo mukha mo. Di ko naman sinabing pagsabayin mo sila eh. Ang akin lang, kung di kayo match ni Annie, baka si Violet na ang match mo. Ang dali para sa'yong sabihin kasi going strong kayo ni Charlotte. Basta, para hindi naman puro sad songs ang tugtugan mo pare. Kakaumay eh. Uy, anong pinagbubulungan niyo dyan ha? Pasalamat kayo, late lang yung GF ko. Parang gustong gusto niya atang third wheel ako ah. Wala, sinasabi ko lang kay Jaden yung makalokohan mo nun. Sus, sinasabi? With matching kilig? Eto, malisyoso ka, no? Sus, di ko kailangan ng mali siya.
Kitang-kita naman yung ebidensya eh. Mabuti pa. Mag-rehearse na muna kami ng banda ko. Maiwan ko na muna kayo. Hoy, babae. 2 weeks pa lang ha. Huwag mo na ma-fall. Alam mo namang may GF siya. At cool off sila. Alam mo, gusto ko lang kayo asarin pero di ko nga sinabing seryosohin niyo eh. Eh bakit? Ano bang meron? Sweet niyo masyado. Magugulat na lang ako at nag-dedicate na si Jaden ng kanta para sa'yo. Buti na lang at hindi nagpupunta dito mga friendship ng girlfriend niya. Ano ka ba, Max? Masyado ka. Sa bagay, cool off na sila eh. Bahala nga kayong dalawa. Bakit ko ba kayo pinoproblema? Dapat problemahin ko si Charlotte. Lagot ako dun. May nag-add sa aking babae sa Facebook. Ayan. Hala ka eh, no? Eh, nag-confirm ka ba sa request? Oo, ano namang masama? Tanong natin kay Charlotte later. Oh, kala ko magre-rehearse kayo. Oo nga. Wala pa yung drummer eh. Saka maaga pa naman. Mamaya Violet ha. Abangan mo yung set namin. Tapos huwag ka muna umuwi. Para makapag-bonding pa tayo later. Yun. Yan ang nga ba ang sinasabi ko eh. Oh, ano na naman? Jaden, sige. Abangan ko yung set niyo, ha? Violet, thanks sa pagpunta sa birthday ko ha. Oh, teka. Akala ko pool party to. Eh, bakit tayong dalawa pa lang? Asan yung parents mo? Yung mga friends mo? Actually, 7 p.m. pa start. Sa'yo ko lang sinabi na 2 p.m. Eh, bakit? Wala naman. Gusto lang kita masolo. Ayaw mo ba? Ay, Jaden, I'm sorry. I have to go. Malito, di ba may girlfriend ka? Violet, hindi kami okay. In fact, cool off kami. And malabo magkabalikan. Jaden, ayokong masabit sa isang relasyon. Kung pwede. Teka, bakit mo ko naiyakap? Violet, I like you. No, I think I love you. Alam kong pareho tayo ng nararamdaman. Jaden, pag-isipan mo muna. Sorry, hindi ko intensyong sirain yung party mo, pero I don't think mag-work to. Violet, wait. Sorry kung naging agresibo ako. Sige na, hindi na ako mangungulit. Tatawagin ko si Max at si Charlotte para may makasama tayo rito. Just please don't leave. Sige. Sorry, nabigla lang din ako. Grabe! Uy, yung bongga ha! May pool sa bahay, tapos may kotse. Ano pang problema? Vocalist pa ng banda? Ang problema, may long time GF siya. At cool off lang sila, Day. Sus, kaartehan lang yung cool off na yan, no? Katumbas na rin ang hiwalayan yan. Eh, ayoko pa rin. Girl, it's time to love again. Girl, kung magmamahal ako ulit, doon sana sa walang sabit. Ayoko na ng komplikadong buhay at love life. Bakit ang tahimik mo, Jaden? Wala. Di lang maganda yung pakiramdam ko. Okay. Hatid mo na lang ako sa amin. Tara na. Violet, sorry ah. Hindi kita mahahatid tonight. May problema sa bahay eh. Ito nga kinukontak ko si Max para siya na maghatid sa'yo. Di na bale, ako na lang. Andito lang si Chelsea sa area, so makikisabay na lang ako sa kanya. Sige, Jaden. Ano bang problema nito si Jaden? Psst, Violet, Kakagulat ka naman. Ba't nandito ka? wala. Nakutuban ko lang na may problema, kaya sinundan kita. Tara na, kape na lang tayo. Bakit? Anong problema? Akala ko ba naman kasi ayaw mo ng complicated love life? Wala eh. Mahal ko si Jaden, oo. Pero nag-iba siya eh. Parang may problema pero hindi ako convinced na family problem. Problema kay Annie? Parang, Akala ko ba going strong kayo? Yang ka na naman, Violet, ha? Na-fall ka na naman sa taong walang kasiguraduhan. Well, oo. Bet ko siya for you. Pero kung love niya pa rin yung girlfriend niya kahit pa cool off sila, aba, let go na agad. Hindi pwede maulit yung dati na... Charis please. Ayoko nang maalala. Fine, fine. Tara na at magkape na lang. Uy, Violet, sagit lang. Just listen to what he has to say. I swear,
may nakita akong surprise sa phone niya. Para sa'yo yun, pero kahit sa akin, tinago niya eh. May pasok pa nga ako. Tsaka, bakit mo pa ba ako pinapunta dito? Lagi namang cold yung treatment niya sa akin eh, di ba? Ano pa bang gusto mong gawin ko, ha? Violet, may problema lang daw sila sa bahay. Look, hintayin mo lang ang spill niya before they're set. I swear, maiihi ka sa kilig. Okay na, sasalita na siya. Hi guys, good evening. Before we start our set, I would like to say something. Di ako sure kung nandito yung girl na mahal ko. Pero I asked someone na i-Facebook live ito para sigurado. Oh, kita mo na, Violet. Akala niya siguro hindi ka pupunta kasi nga may pasok ka. Ayoko nang pahabain pa. To the woman I love, to the woman who completes the other half of me, the one I want to spend more than forever with, gusto ko lang itanong, will you marry me, Annie? Ito ba yung Max, ha? Akala ko ba friends tayo? Ito ba yung surprise na sinasabi mo? Uy, I'm sorry, Violet. Nabasa ko kasi yung spill na yan sa phone niya, thinking it was for you. Sorry. Alam mo na, sinayang mo lang yung oras ko. I have to go. Pare naman, bakit mo ako sinuntok? Jaden, pasalamat ka at napigilan kong umakyat sa stage kanina para gawin yan. Ano nangyari, pare? Hinila ka pa si Violet dito, thinking na sa kanya ka pa magpo-propose. Walang ganun pare. Bakit mo ba ako pinangungunahan? Eh diba, okay na kayo? Last time I checked, cool off kay ni Annie. At si Violet ang lagi mong kasama. Tell me, yan ba yung rason kung bakit cold ka lately sa kanya? Oo pare, sorry di ko sinabi sa'yo. Akala ko kasi mahal ko na si Violet pare. Pero one time, pinuntahan ako ni Annie sa amin. Umiiyak. Nagmamakaawa na magkabalikan na kami. Doon ko na-realize na si Annie pa rin ang mahal ko. Na kailanman, hindi ako papayag na magmakaawa pa siya. Kasi siya naman talagang mahal ko. Pero pare, sana sinabihan mo yung isa. I warned you, pare. Matindi ang pinagtataanan ngayon ni Violet. Kaya nga dahil tiwala ako sa'yo, pinakilala ko kayo sa isa't isa. Pero seryoso pare, kinailangan mo pa mag-propose dito mismo? Without worrying kung nandito ba si Violet o wala? Sorry, na-overwhelm lang talaga ako. Masyado kong na-disregard si Violet. Sorry talaga pare ha. Pero si Annie talaga yung mahal ko. Alam mo, bahala ka na. Bakit pa ba ako mag-explain at nakikinig sa explanation mo? Diyan ka na. Violet, dito na lang ako matutulog Wag na, hindi na ako bata. Okay lang ako. Vi, hindi na ako makapapayag na iwan ka uli sa oras na kailangan mo ng kausap. Okay nga lang ako. Teka, bakit ba ikot ka ng ikot? Just checking kung may gamot or anything dito sa bahay mo. Aba, mahirap na. Baka... Charisse, please. I'm fine. Umuwi ka na. Okay. Basta, text me every now and then, ha? Thank you, Charisse. Kita mo na? Ayan, nag-uumpisa ka na. Bakit ba napakadali lang sa iba na magkaroon ng karelasyon, ha? Bakit may mga babaeng sobrang swerte na sila yung unang minahal? Tapos sila yung gusto pakasalan? Ba't ako laging reserba, ha? Alam mo, Vi, pagsubok lang yan. Yung mga girls na successful sa love, minsan rin naging broken. Minsan rin niloko o naging reserba. Hindi lang ikaw ang broken-hearted sa mundo. Kaya please, promise me never ka na mag-aat na magpakamatay ulit, ha? Bakit hindi? Wala rin naman makakapansin pag nawala ako, di ba? Baka nga ikatuwa pa nila eh. Alam mo, subukan mo lang uli at ako na mismo ang sasakal sa'yo. Hindi ka na nga nakakatuwa. Vi, ang ganda ng buhay. Ang sarap mabuhay. Bakit mo tatapusin ang buhay na binigay sa'yo ni God? Hindi lang love life ang bumubuo sa buhay mo. Nandito kami. Ang trabaho mo. At marami pang exciting na bagay sa mundo. Sorry, Charisse. Sorry kung pabigat ako sa'yo, ha, sa inyo. Sorry kung hindi ako marunong mag-handle ng problema.
Salamat sa lahat ha. Huwag ka mag-alala. Hindi na ako mag-attempt mag-suicide. Tama ka. Marami pang mas exciting na bagay sa mundo. O ano, kaya pa? Kaya ba? Ako pa ba? Grabe oh. Ilang weeks ka palang nagbaboxing pero ang galing mo na oh. Ang OA mo, coach, ha? Hindi nga, baka next month mas magaling ka na sa akin. Hindi naman, coach. O paano, labas tayo uli mamaya ha? Ano kasi Cedric eh. I mean, coach, ang bilis kasi masyado. Alin na mabilis? Violet naman oh. We enjoy each other's company. Masaya tayo lagi. Ikaw naman itong ayaw gawing official ang lahat. Pero ayaw mo rin naman akong i-reject. Ano ba talaga? Sed, pwede ba mamaya na lang natin ito pag-usapan? Violet, alam kong kakagaling mo lang sa failed relationship doon sa bokalista na yon. Pero I promise, hindi ako ganun. Cedric, huwag ka nang makulit. Sige, napuntahan mo na yung iba mo pang kliyente. Teka nga, Violet. Paano mo nagawang itago sa akin na nakikipagharutan ka na doon sa boxing instructor mo? Sorry na. After my failed relationships, naisip ko na kasi na, ba't naman hindi ako makipaglaro, di ba? Ba't nga ba kailangan kong maging seryoso lagi sa love? Sa palagay ko kasi hindi rin naman ganun kaseryoso si Cedric. Pero sabi mo, kinukulit ka niya na lately. Nagawing official ang lahat. Teka, Vi. Baka tinamaan sa'yo? Eh, wag naman sana. Nung una, lakas ng dating niya sa akin pero nung tumagal, nawala din kaagad. Truth is, in love pa rin ako kay Jaden kasi. Nako. Ingat ka, ha? Baka mamaya psycho pala yung si Cedric. Sobra ka? Mabait naman siya kaya lang wala eh. Di ko na talaga feel. And I'm planning to quit na rin sa gym soon. Nagboxing lang naman ako para madistract at makalimutan ko si Jaden. Basta ha, utang na loob. Utang na loob. Please be open to me. Ayoko na maulit yung dati, ha? Ano ba kasi yun, Cedric? Bakit ba kinukulit mo kung puntahan ka dito sa bahay mo, ha? Pumasok ka muna, Violet. Miss na kita. Bakit ba di ka na nagpunta sa gym? Cedric, pwede ba? Bitawan mo nga ako, nasasaktan ako. Alam mo ba, na pag ako nagmahal, pag ako may minahal, hindi ko na pagkakawalan. Kaya kung ako sa'yo, dito ka lang. Huwag kang magtangkang umalis sa buhay ko. Aray ko, huwag mo kong hilahin. Masakit, Cedric, ano ba? Sige, subukan mong umalis at pumiglas. Magpapakamatay ako. Ano ba, Cedric? Hindi magandang biro yan. Di ako nagbibiro. Dito ka lang at huwag kang aalis. Hindi ko naman alam na ganyan ka pala kabayolente. Tsaka ano ba yung pinagtetext mo sa akin, ha? Okay naman tayo, di ba? Bakit ba parang bigla kang nanlamig? Bakit? Bumalik ba sa'yo yung lalaki ng loko sa'yo? Kaya ba pati pagbuboksing sinuko mo? Cedric, ano ba? Sasaktan ako, sabi. Ito para lalo kang masaktan. Oh! Aray, bakit ba ka tinulak? Mas malalang sakit pa ang ipapadama ko sa'yo sa oras na hindi ka uli magpakita sa akin. Max, alam kong hindi tayo gaano close kaya thank you at pumayag ka makipag-meet up. Ano ba may tutulong ko sa'yo, Charis? Si Violet kasi, I think she's in danger. Bakit? Anong meron? Alam kong hindi na kayo nag-uusap kaya hindi ka updated. After what happened sa kanila ni Jaden, araw-araw niyang hinintay yung lalaking yun. Hoping na pupuntahan siya. Pero wala eh. So nag-enroll siya sa boxing class at na-meet niya si Cedric. Oh, pagkatapos? Ayun, willing na siya na i-enjoy muna yung buhay. At akala niya cool lang si Cedric sa unofficial na relasyon nila.
Pero seryoso pala sa kanya si Cedric eh. Good news sana. Except for the fact na mukhang psycho nga yung lalaki. At mukhang sinasaktan pa si Violet. Hindi ba nagsasabi sa'yo si Violet kung ano talagang problema? Alam mo naman yun, kung hindi pipigain, wala kang mapapala. Pero parang mabigat talaga this time kasi ayaw niya talaga magkwento. Hindi ko alam kung anong klaseng pananakit ang ginagawa ni Cedric at bakit itong si Violet, tinuloy pa rin yung pagde-date nila. Ako, mukhang malaking problema nga ito. Hayaan mo, titignan ko kung paano ako makakatulong. Oh, bakit may mga pasaka? Wala to, wag mo nang pansinin. Nahulog lang ako sa hagdan. Hagdan? Umiyak ka rin ba dahil sa pagkahulog? Magamata mo oh. Huwag mo na ako intindihin. Hay nako, Violet. Ako sawang-sawa na akong maglitanya sa'yo ah. Charis, pakisabi kay boss na mag-emergency leave ako. I have to go, sorry. Teka lang. Kakapasok mo pa lang ah. Tsaka bakit nanginginig ka? Ako na lang mismo yung magpapaalam kay boss, ha? Dito mo na yung ibang gamit ko. Balikan ko mamaya. Kailangan ko na talagang umalis eh. Pagtapos ko kausapin si boss, alis na ako, ha? Sige na. Uy, teka lang, Violet. Teka lang naman. Tingnan mo tong babaeng to, pati cellphone na iwan. Nako. Teka. Loko tong Cedric na to ah. Teka, matawagan nga si Max. Hello? Hello Max, emergency. Si Charis to. Gamit ko phone ni Vi. O bakit? Sorry, hindi ko pa napuntahan yung Cedric na yun, ha? Max, kailangan mong puntahan si Cedric. Ngayon na, nandito yung address sa phone ni Violet. Ite-text ko sa'yo. Bilisan mo ha. Teka. Bakit ka ba nagmamadali? Confirmed. Tinatakot ni Cedric si Violet. Tinitext niya na magpapakamatay siya pag hindi siya pinuntahan ni Violet. Ang dami niyang messages dito eh. Mukhang nagtangka makapaghiwalay si Vi pero hindi matanggap ni Cedric. Gago yun, ha? Hindi lang yun. Mukhang malala na ang pananakit niya kay Violet. Kanina lang, nakita ko may mga pasa si Vi. Tapos ngayon, nagmamadaling umalis. Huling text kasi ni Cedric. Babarilin niya ang sarili niya pag hindi siya pinuntahan ni Violet. Sira ulong yun. I-text mo na sa akin yung address. Ngayon na. Cedric, parang awa mo na. Tigilan mo na ako. Ayoko na. Alam kong mahal mo ako, Violet. Di naman totoong may baril ako. Pero kaya kong magpakamatay sa harap mo. Kapag tinangka mo na naman ako iwan. Violet, mahal kita. Tayo ang para sa isa't isa. Cedric, hindi yan pagmamahal. Inaamin ko na kasalanan ko dahil inakala kong nakamove on ako kay Jaden eh. Naakala ko ikaw yung mahal ko pero inamin ko naman sa'yo na mali ako, diba? Kaya please pakawalan mo na ako. Hindi pwede. Violet, bakit ba pinipilit mo pa rin sarili mo sa Jaden na yun? Hindi ba sabi mo, ikakasal na yun? Nandito ako, Violet. Mahal na mahal ka. At willing ako gawin lahat para sa'yo. Cedric, kung talagang mahal mo ako, please, huwag ka naman madamot. Gusto ko mabuhay ng tahimik, kaya please tigilin mo na yung pananakot sa akin na magpapakamatay ka. Minsan na rin ako naging biktima ng depresyon at naiintindihan kita eh. Pero hindi solusyon yung suicide, kaya please, Cedric. Bakit ha? Natatakot kang multuhin kita pagkatapos? O kaya multuhin ka ng mga kasalanan mo sa akin? Violet, isa lang ang hiling ko. Huwag mo kong iwan. Alam kong di mo rin ako matitiis dahil isang text ko lang naman ay kakaripas ka na ng takbo dito. Cedric, ayoko kasing mamatay ka ng dahil lang sa akin. Ang sarap mabuhay, Ced. Alam mo ba, nung unang nasawi ako sa pag-ibig, gusto ko rin wakasan yung buhay ko eh. Pero na-realize ko lahat naman tao may problema, kaya wala naman akong karapatang bawiin yung sarili kong buhay na pinahiram lang sa akin. Basta! Huwag kang aalis dito. Kung ayaw mo saktan ko ang sarili ko, ikaw ang sasaktan ko! Bye. Tahan na. Okay na ang lahat. Hindi ka na niya guguluhin. Cherry, salamat ha.
Kung hindi dahil sa inyo ni Max, Don't mention it. Okay na yun. Bilib ako sa'yo kasi talagang buong tapang mo siyang hinarap sa barangay kanina. Oo, hindi ko kasi alam kung ano yung solusyon sa pananakot niya sa akin eh. Sorry ha, hindi rin ako nagsabi sa'yo agad. Ano ka ba? Kahit sa presinto pa siya dalhin, kahit umakyat pa sa Supreme Court ang kaso, nandito lang ako. Grabe naman, Supreme Court na kaagad. Pero thank you ha. Hayaan mo. Abay sa lakas ng sapak ni Max kanina, I doubt kung guguluhin ka pa nun. Kaya ka lang naman niya kinakaya kasi pinakita mong mahina ka. Paboxing-boxing pa siya pero ang hina-hina pala niya. Salamat talaga sa inyo ha. Pero alam mo, naawa talaga ako kay Cedric eh. Pinagdaanan ko din kasi yung depression eh. Kaya naiintindihan ko siya. Nandun na tayo. Pero dinamay ka niya sa depression na yun. At bilib ako sa'yo kasi kahit na broken ka kay Jaden at sinaktan ka ni Cedric, ayan, malakas ka pa rin. Thank you. Sa totoo lang, muntik na naman akong bumigay ulit pero nagpakatatag talaga ako eh. Jaden, hindi naman na natin kailangan mag-usap ulit. Gusto ko lang linawin ng lahat. Di ko kaya yung bigat sa puso na bago ako ikasalay, may nasaktan akong babae. Don't you think? It's too late na para magpaliwanagan pa. Yeah, huli na. Pero gusto ko lang sabihin na minahal naman kita, Violet. Pero ay nakala ko kasing kayang talunin ng pagmamahal na yun ang feelings ko kay Annie. Pero mali ako. Si Annie pa rin yung mahal ko. I understand. I'm sorry, Vi. Na of all people, ikaw pa yung sinaktan ko. Na alam ko namang may pinagdadaanan ka noon pero nagawa pa rin kitang saktan. Jaden. Violet, I sincerely hope na dumating yung taong mag-aalaga sa'yo. Magmamahal sa'yo. And I'm really, really sorry na hindi ko magagawa yun. Salamat ah. Sa totoo lang, ilang beses ako tinawag ng depression nung time na nag-propose ka kay Annie. Pero hindi ko pinakinggan. I tried na mag-divert sa ibang bagay pero mali naman din yung naging diversion ko eh. Yes, I heard. Kung sinabi lang ni Max, baka nabasa kong mukha nung... No, please don't say that. Don't say or do anything ah. Ayoko nang umasa pa uli. After all, this time alam ko na kung paano i-handle yung pagiging broken-hearted. Jaden, salamat and I hope ito na yung huli na makikita natin ng isa't isa. Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involved ka dito. Always your number one SM radio station. Love Radio.